Saan natin yung likod mo? Yeah. Maliligo ka naman eh. Maliligo naman ako. Yung grabe. Pakita mo naman yung brush. Grabe yung brush nila dito. Yun, what's up mga kalabrikada? Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw pala mga kalabrikada, pupunta tayo dun sa kanila paring Malinay, dun sa bahay nila. Magpapagupit tayo kasi mahaba na yung buhok natin, no? Yun. Pero dadaan muna tayo ng Ibre kasi bibili tayo ng iluluto dun. Yun. Magluluto tayo dun, siyempre papagupit na nga tayo, wala nang bayad yun. Baka sila pa yung pakain, nakakahiya naman. Kapal din naman ng mukha pag gano'n. Pero bago tayo umalis, gusto ko munang kumustahin kayong lahat, mga kalabarkada, mga master, mga idol. Kumusta naman po ang buhay natin dyan? Nagmamahal, love moto. Naging sulat eh. Mga kalabarkada, alis muna tayo para hindi tayo tanghaliin. Bali, time check pala tayo. Mag-alas 11 na. Kaya bibilisan natin mga kalabarkada. Haba na lang buhok ko. Kaya tara mga kalabarkada, punta muna tayo ng Every sa grocery. Yun mga kalabarkada, nakarating na tayo dito sa may Every, sa may groceryhan. Bibili tayo ng patatas. Yan ang presyo. Bili tayo ng patatas. Tapos bili rin tayo ng repolyo siguro. Repolyo na lang ilagay natin. 97 pang piraso. Basta tayong bumili ng itong mga Ricardo. Bili na lang tayo ng baboy. Ganito siguro. So, masarap kung nasa bawan mga kalabarkada. Mga Pilipino rin kasamahan natin. Shoutout ka, vlog to. Shoutout po sa mga taga-Pilipinas dyan. Saan ka sa Pilipinas? Batangas. Batangas? Batangas. O si Ate Gina, taga Batangas. Yung kasamahan ko rin na nagpa-vlog. Pangalan mo ka ba yun? Ronel po, Ronel. Romel. Ronel po, Ronel. Ronel. Ayun. Hello po. Shoutout sa iyo, kabayan. Bali, magbabayad lang tayo mga kalabarkada. Tapos punta na tayo sa kanila paring Malinay. Bali, papunta na tayo ngayon dun sa kanila paring Malinay. Yan, papakita ko sa inyo kung paano tayo makakapunta dun. Ang ingay talaga ng bike ko. Yan. Malapit lang naman yung bahay nila dito mga kalabarkada. Yan. Yan yung papunta sa bahay nila mga kalabarkada. Bali, dito pala tayo magpapagupit dahil nandito si paring Randy. Parang umalis pa yata yung mga pasok tayo. Parang sariling bahay ko pumapasok na walang paalam. Ito yung parang Malinay Kalabor ka! Sabi ko sa inyo, dito na si paring Randy. Ito pala si paring Malinay. Bali, bibigyan na natin yung luluto. Bibigyan natin ayuda. Ayan, luluto. Salamat sa ayuda! Kalabor ka! May ayuda galing kay Governor Kataras. Bali, naghihirap na kasi itong mga kalabarkads. Binibigyan ko na sila ng ayuda. Yan. Bali, gagupitan na raw ako ng paring Randy. Kumusta naman ang paglilipat bahay mo dito? Okay lang. Nasaan yung kan? Yung razor, bulbul! Pasok to siya dyan. Ang ulam mo? Ulam mo? Hello! Shout out kay Joaquin.
Bakit? Anong gupit mo? Shaggy. Basta yung mukha akong tao. O sige, akong bahala sa'yo. Ikaw nang bahala. Basta yung mukha akong tao. Akong bahala, ikaw ang kawawa. Ano mga kalabrikada, napansin nyo yung pagta-transformation ko. Magmula dun sa hayop, nagiging tao na ako. Grabe. Napaka-supportive na mga tao dito. Maglalagay pa ng electric fan kasi pinag-iinitan na ako. Sus! Alaga! Dumidikit na yung ano, yung buhok. Yeah. Para lang si Kalabarkada. Para lang si Kalabarkada. Grabe. Lumabas yung kamapuhan ko. Tapos na yan. Dito, kilay. Ha? Yung kilay mo. Dito. Hindi, gusto ko. Tattoo na kilay yung gusto ko. Hindi natin tanggalan ng kilay. Walang yaka. Kilay is life. Yan na lang yung kilay. Kilay. Para si ano. Yeah! Natapos na tayo magpagupit. Mga kalabrikada! Wala Baka na ba akong tao? Walisan natin yung likod mo. Yeah! Kasi maliligo ka naman eh. Ligo naman ako. Grabe! Pakita mo naman yung brush. Grabe yung brush nila dito. Brush up! Yeah! Kasi kung may lisensya yan, maganda yung brush niyan, may pulbo ka pa. Yung pulbo siguro nito yung powder na pamatay ng termites. Mali, tapos na tayong naligo mga labrikada. Ayan na. Ito naman ah. Panabagong customer. Parang Eugene. Lodi. Ayan na. Grabe, seryoso pagluluto. Ayan na. Yan ang mga kalabrikada, yung nilagang gulay. Paring Malinay pala mga kalabrikada, taga Pampanga? Bataan? Ayan, Bataan pala. Saan sa Bataan? Pinalipihan. Hindi ko alam yun. Nagtanong pa yun. Malapit na pero yun sa Pampanga. Boundary. Magkasunod yun. Magkasunod. Taga Bataan pala to sa paring Malinay. Pero marunong din to magsalita ng ayan, Pampanga, diba? Yan ha. Bagay ba yung mga gupit namin mga kalabrikada? Bakit yan? Sa gulid niya, sabay hulog niya sa ring. Diba? Ayun oh. Wow, may Sprite pa oh. Kain. Maingat ka sa kidney. Lodi. Yung ginawa mo. Yawa. Baka may galit ka, baka gusto mo palitan yun. Pwede nga lang palitan eh. Extra rice pa tayo. Bitin. Extra rice, Alabern. Sarap lang luto na parang Malinay. Ano? Kasi may lalagay sa paan ng sarap. Sa inakalapati mo, huli mo yun. Kung malalaman kung ilang piece ka. Ano ba yun? Kailangan Bawa pa tayo na ito gulay. Sarap yun ah. Grabe. Parami tayo sa kain. Lodi. Kanin. Baka naman kinamitan mo ng magic sarap to parang Malinay. Ayun yung sikreto dyan, may sarap. Sarap. Nahulit kumain. Sarap ng kwan. Sarap ng may sabaw.
Palipit na tapos lang namin kumain mga kalabarkada. Soft drinks muna tayo. Kainom ka na? Ha? Kainom ka na? Oo. Ayun mga kalabarkada, nakapagpagupit na tayo. Ayan, namukha na tayong tao. Salamat sa ating tagagupit, si Paring Rande. No problem, basta ikaw. Calabar Gods. Nanginginig pa ka rin ba yan? Tapos na rin tayong kumain, nilagang ribs ng baboy. Dito ko natatapusin itong video kong ito mga kalabarkada. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good all the time mga kalabarkada. Kapag patay ng camera to. Dito. See?